Sana mabura yung ginawa natin. Nalaman natin yung beach. Yeah, gusto ko nandun ako ah. Pag-usapan na natin to ah. Alam mo, meron ko alam na paraan para masettle natin. Nakita mo na, kaya kong talunin kahit ang taong lobo. Mahal kita, Lia. Susuungin ko kahit na anong laban para sa'yo. Lalabanan ko ang lahat para sa'yo, Mateo. Kailangan na nating sabihin sa ama mo ang tungkol kay Mateo. Hindi pa. Hayaan mo muna siyang magsisi sa maliging ginawa. Hayaan mo muna siyang magtako. Hindi sinubukan ni Liang lumapit sa kahit sinong waya kagabi. Mabuti na lang at hindi ganong katalinong kalaban ang anak ni Lyka. Maghanda kayo. Gusto kong hulihin sila pagpasok nila dito. Papatawag namin ang mga sundalo pero hindi si Lia ang panghuhuli namin sa kanila. Ikaw. Hindi ang mami ko ang traitor. Ikaw. Dapat patayin kita sa lahat ng mga ginawa mo sa amin. Wag! Pero hindi ako ka. Seal! Ninyo, pagbabayaran ninyo ang katraitoran yung ito! Mother to you. Di ba yun ang gusto mo? Mommy! Sige na. Sige na. Balikan kita at gagantihan natin sila. Sige na. Isama niyo na siya sa iba. Pagpapayaran niyo lahat ito. Hindi pa tayo tapos. Tandaan mo, hindi pa tayo tapos. Maraming salamat sa inyo. Kung hindi ninyo pinadala sa amin ang ebidensya, wala kaming kamalay-malay sa ginagawa ni Lucille.
Ano ang mangyayari sa kanya? Iimbestigahan siya. She will be tried in court for treason, kasama na si Albert pati ang mga tauhan niya. Pagtataksil sa buong kalubuhan ng ginawa ni Lucille, mabigat ang ebidensya laban sa kanya. I don't think malulusutan niya to. Dad! Klarong sinabi sa akin ni Baran na magkakatotoo ang propesiya dahil sa akin. Kaya hindi ako nagdalawang isip na gawin kay Samantha yun. Pero ngayon, parang nawawala ng saysay ang sinabi niya. Hindi ko na nga alam kung kasama pa si Samantha. Sa huli, ang kagat ng wagas na pag-ibig ang magbabago ng lahat. Ano kayang ibig sabihin ni Baran doon? Noong paman ay, hindi na rin namin naliwanagan kung anong ibig sabihin nun. Dahil hindi nakita na buo ni Barang ang propesiya. Kung alam ko lang sana kung nasaan ngayon si Barang, baka maklaro ko ang lahat. Baka matulungan niya ako kung sino talaga ang tinakdang bampira. Kailangan natin mahanap si Barang. May katulad pa ba ni Barang ngayon? May gabay ang mga taong lobo noon, pero namatay na. Kung hanggang ngayon ay hindi pa rin nila alam ang tungkol sa propesiya, malamang wala pa rin pumapalit sa gabay nila. Buti na lang ginawa tayong partners dun sa papers, no? At least ngayon may dahilan ako para mahila kita dito sa bahay namin. Alam mo, major-major na yung sakit ng ulo mo eh. Magpatingin ka nga sa doktor. Mamaya, may sakit ka na pala. Mabubroken heart ako. Jethro, teacher boyfriend ko. Joke lang, seryoso mo naman. Jethro, si Ate Sam may peral. Magpigay-pugay ka. Celebrity kayo, yun. Jethro. Sa huli, ang kagat ng wagas na pag-ibig ang magbabago ng lahat. Something wrong? Wala. Sinusubong lang ako ng migraine ko. Sorry, kailangan ko na ba umalis? Sandali lang! Yung papers natin! Tita mo. Tayo. Saya-saya ko ngayon. Kasi magkakasama na tayo ulit, Nay. Ako rin. Akala ko hindi na ako makakalabas sa kulungan na yun. Salamat sa inyo. Salamat sa iyo, anak. O siya, papasok na ako. Kukumustahin ko yung bahay. Tagal kong nawala eh. Sige po. Sunod na lang ako eh. Oo. Sinani talaga. So ano, Miss EA? Siguro naman, ito na yung
simula ng pagiging normal ng lahat para sa atin. Na pwedeng lumipas ang isang araw nang wala nang tatangkang pumatay sa atin. Ano? Kawawa ka naman, kabago-bago pa lang natin, pero may bias ka na nabugbog, nalagay sa bingit ang kamatayan. Okay lang. Matibay naman to eh. Unti-unti na ako naniniwala dyan. Pero promise, gagawin na natin yung mga normal na ginagawa ng mga boyfriends. At simulan natin yung ngayong gabi. Silipin ko lang kung okay si Nanny Tabs, tapos mag-ibihis na ako. Tapos pagkatapos ng tatlong oras, sundin mo ako dito. Lalabas tayo. Okay ba yun? Hmm? Okay na okay. Tatlong oras lang. Tatlong oras lang. Sige na. Sige na. Sige, sige. Tatlong oras, ha? Ito bang sinasaya mong kuta ni Bara? Oo. Matagal na siyang wala dito, Magnus. Pamilyar sa akin ang markan to. Ito ang marka ng angkan ng mga vampira sa Bisaya. Baka na roon si Barang. Bayan yan. Uy, back-promote ka na ba, sir? Tapos na po kayo magpaka-Romeo and Juliet ng girlfriend mo. Parang gano'n na. Tama-tama. Kakain na kami. Kukuha lang ako ng pinggan, ha? Shh! Ano? Kutsara, asan? Ito po. Ah, maiwan ko na muna kayo, ha? Sige, sige. Sige, Dara. Salamat, ha? Welcome. Mateo, gusto ko sana humingi ng tawad dun sa huling pag-uusap natin. Kung pwede nga lang, kalimutan mo na sana lahat ng sinabi ko sa'yo. Pero alam ko, imposible yun. I just want you to know that our friendship means more to me than my interest in you, romantically. Wala ka dapat pag-aalala. I know where I stand. Magkaibigan tayo. Yun lang. Alam mo, Sam, importante rin sa akin itong pagkakaibigan natin. Kaya masaya ako sa sinasabi mo ngayon. Tama ka eh. Ikaw lang ang nakakausap ko. Ikaw lang ang nasasabihan ko ng mga problema ko. So pwedeng-pwede kong sabihin na ikaw lang talaga nakakilala sa akin ng buo.
Pero kang mag-alala. Kasi yung pressure na yun sa'yo, matatanggal na yun ngayon. Dahil nandiyan na si Lia. Masaya ka ba, Mateo? Masayang masaya. At pagod na pagod. Okay lang ba kung umidlip muna ako kahit 5 minutes lang? Mayroon pa kasi kaming lakad ni Lia eh. Sige, pahinga ka muna. Sorry. I heard na ikaw ngayon ang tumatay ang punong pantay, Abraham. Hindi ka nagsayang ng oras. I'm sure matagal mo nang gustong mangyari sa akin ito para mapunta sa iyong kapangyarihan. Hindi ko kasalanan na natanggal ka sa pwesto, Lucille. That honor is all yours. Pero wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Alam mo kung bakit ako nandito. Hinalughog na namin ang sikretong kuta ninyo ni Albert, pati na lahat ng bahay mo. At anong nahanap ninyo? Huhulaan ko. Nada. Wala. Nakakuha man kayo ng isang hard disk ni Albert, kung saan naroon ang video ng pag-interrogate namin sa vampira. Wala ron ang mga importanteng nakolekta naming impormasyon tungkol sa mga halimaw. Sigurado kong naitagong lahat yon ni Albert bago niyo kami naikulong dito. Stop playing games, Lucille! Maaaring gumagalaw na ang mga halimaw laban sa atin at hindi tayo handa. Kailangan namin ang anumang impormasyon na meron kayo tungkol sa mga vampira. Alam ko, Abraham. But the question is, ano naman ang mapapala ko sa'yo ang lahat ng yun? You are in no position to negotiate, Lucille. At kung hindi ka tutulong sa pagsubo sa mga vampira, sisiguraduhin kong impyerno ang maging buhay mo sa kulungan. Hindi mo ako makukulong dito ng habang buhay, Abraham! Hindi ikaw! Ang anak ka na kanultay doon ang magpapabaksak sa isang Lucille Zaragoza! Ano kayo nangyari kay Mateo? Ang pinakamahal kong lalaki noon ay ginawa kong isa sa atin kahit ang labag sa kagustuhan niya. At akala ko sa ginawa ko, mamahalin niya ako pang habang buhay. Pero nagbago siya sa amin. Pinatigas ng kapangyarihan at buhay na walang hanggan ng puso niya. Mahal kita, Mateo. Ayoko mapunta ka sa kanya.